It's time for DJ Rocky's Secret Files. Naging boyfriend ko ang ex-boyfriend ng ate ko. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rose. 14 years old ako noong first time kong ma-in love sa isang lalaking hindi ko pa kilala. Ewan ko ba? Hindi naman siya kagwapuhan, pero na-love at first sight ako sa kanya. Tuwing galing ako sa school, gusto ko siya yung laging nakikita ko. Hindi kompleto yung araw ko kapag hindi ko siya nakikita. Hanggang sa naging close na sila noong kapatid kong lalaki. E di syempre, naglakas loob akong magpakilala rin sa kanya. Hello! Ako nga pala si Rose. At sumagot naman na siya ng, ako naman si Aldrin. Ang saya ko nung araw na yun. Kasi nakausap ko siya sa wakas. Simula nun, lagi na kaming nag-uusap at magkasama. O diba? Ang swerte ko. After 3 months, hindi ko inaasahan. May narinig akong isang balitang galing sa bibig niya na ikinalungkot ko. Ang sabi niya, Rose, sinagot na ako ng ate mo. Ha? Sinagot? Bakit? Niligawan mo ba siya? Tanong ko sa kanya. Sa 3 months naming magkasama, hindi man lang niya na ikwento na nililigawan pala niya ang ate ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa mga oras na yun. Ang sabi ko na lang sa sarili ko, siguro nga hindi kami para sa isa't isa. Ayun, tuwing kinakausap niya ako, umiiwas na lang ako sa kanya. Para naman matanggal yung pagmamahal ko sa kanya. Pero bakit ganun? Kahit anong gawin ko, hindi na talaga siya matanggal sa isip at sa puso ko. Wala pang 1 buwan na magkasintahan sina Aldrin at ang ate ko. Nalaman ng mama ko na may relasyon sila. At ayun, ipinadala si ate ko sa Nueva Ecija para hindi na daw sila magkita. Kasi daw masyado pang bata ang ate ko. One day, papunta ako sa bahay ng lola ko. Nandun pa lang ako sa labas ng bahay nila. May nasilip niya ako sa bintana. Isang lalaking nakaupo sa sofa. At si Aldrin nga yun. Pumasok ako sa bahay ng lola ko. Tuloy-tuloy ang lakad ko na parang hindi ko siya nakita. Bigla niyang hinawakan ang kamay ko at sabay-sabing, Rose, pwede mo bang tulungan ako? Gusto ko lang kasing makita at makausap ang ate mo. Kahit 14 years old pa lang ako noon, ramdam ko yung nararamdaman ng taong mahal ko. Alam mo yung sobrang sakit ng nararamdaman, yung taong mahal mo nasasaktan. At naramdaman ko na mas mahal niya talaga ang ate ko. Ang nasabi ko na lang sa kanya, gusto mo siyang makita? Puntahan mo siya doon, kina tita ko sa Nueva Ecija. Pero kung gusto mo siyang makausap, sorry, kinuha ni mama yung cellphone niya. At pagkatapos kong sabihin na yon, nagmadali na akong umalis.
Isang gabi, lumabas ako ng bahay. Papunta sana ako sa tindahan para bumili ng makakain. Napatingin ako sa langit. May nakita akong falling star. At dali-dali ako nag-wish. Ang wish ko, sana ako na lang yung mahal ni Aldrin. Sana kami na lang dalawa. Sana hindi sila magkatuluyan ng ate ko. After 1 month, nandun ako sa bahay ng lola ko nung gabing yun. Matutulog na sana ako nang biglang tumunog yung cellphone ko. Tiningnan ko, meron akong 1 new message. Binuksan ko. Si Aldrin ang nag-text. Sabi niya, "Rose, pwede ba tayo mag-usap?" Pumayag naman ako. Sabi ko, pumunta siya sa bahay dahil doon ako matutulog. Wala pang 5 minuto, nandun na siya. Tinanong ko kung anong sasabihin niya. At nagulat ako sa sinabi niya. "Rose, pwede ba akong maligaw sa'yo?" At syempre dahil mahal ko siya, hindi ko na inisip ang ate ko. Oo ang sagot ko sa kanya. At doon ko na inamin yung tunay na nararamdaman ko sa kanya. Ang sabi ba naman daw niya, "Oh, total mahal mo na pala ako. Dati pa, di tayo na agad. Wala nang ligaw-ligaw kasi doon din naman tayo papupunta eh." At dahil yun naman din ang gusto ko, pumayag ako. Isang buwan na at monthsary na namin. Pinapupunta niya ako sa bahay nila kasi hindi daw siya makaalis ng bahay. Umalis daw yung ate niya at pinababantay sa kanya yung bata. At doon, nangyari ang hindi dapat nangyari. Naibigay ko sa kanya ang sarili ko. Hindi lang isang beses ang nangyari sa amin, kundi maraming beses. Biruin mo yun? Tinalo ko yung ate ko. Naging boyfriend ko ang ex-boyfriend niya. One time, ayaw akong payagan ng mama ko na lumabas ng gabing yun. Kasi madalas na daw akong lumalabas ng gabi. At buti na lang dumating yung barkada ko. Nagpapasama sa akin. Nagpaalam kami kay mama. Ang sabi namin, may bibilhin lang kami sa tindahan. At ayun, pinayagan kami. At sinabi ko dun sa barkada ko na pagkatapos namin bumili sa tindahan, pupunta kami sa boyfriend ko. Pumayag naman siya. At nakapunta na nga kami sa bahay ng boyfriend ko. At ayun, hindi ako nauwi sa amin. Doon na ako natulog. Inaamin ko mapusok ako at bata pa. Pero wala eh. Mahal ko talaga yung boyfriend ko. Kinabukasan pagising ko, bigla na lang tinadtad ako ng maraming text ni mama. Sabi, "Nasan ka? Bakit di ka umuwi?" Kaya dali-dali ako umuwi sa amin. Pagdating ko ng bahay, sinampal ako ng mama ko nang hindi ko alam kung anong dahilan. At sabi ng mama ko, "Malandi ka? Pinapaaral kita hindi para lumandi." At aba, ganyan pa yung ginawa mo sa ex-boyfriend pa ng ate mo, lumalandi ka. Sampal, sabunot, suntok, sipa. Lahat ng yan ginawa sa akin ng mama ko. Pero kahit ganun pa man, tinanggap ko lahat ng yun. At dahil 14 years old pa lang ako noon at nalaman na nila kung ano yung mga pinaggagawa ko, pinapili ako ng magulang ko. Yung boyfriend ko ba daw? Aalis yun? O ipapakulong siya? Alam niyo kung anong sagot ko sa magulang ko?
Aalis kaming dalawa, sasama ako sa kanya. Hindi pumayag yung magulang ko kaya ikinulong nila ako sa kwarto at pinaalis si Aldrin sa bahay nila. Pero bago umalis si Aldrin, tumawag siya sa phone ko. Nakalagay ito sa ilalim ng kama ko. Buti hindi nakuha ng mama ko yun. Sinagot ko ang tawag niya. Sabi niya, aalis na ako, sana wag mong pababayaan ang sarili mo dyan ha. At ang sabi niya, di ba hindi tayo maghihiwalay? Kaya lang, pinapaalis ako ng mga magulang mo. Baka ikulong nila ako. At sumagot ako ng, o ganito na lang, kung aalis ka, basta ipangako mo sa akin, huwag mo kong kakalimutan. At sabi niya sa akin, babalikan niya daw ako pag nakaipon na siya ng pera. Kukunin niya daw ako at magsasama na kami, magtatanan kami. At doon umalis na siya. Inisip ko nga, magtanan na talaga kami. Sasabay na ako sa kanyang umalis, kaya lang, hindi ako makatakas sa amin. Hinintay ko yung araw na gawin niya yung pangako niya sa akin, pero 6 na buwan na yung nakalipas. Hindi pa rin siya nagpaparamdam sa akin. Sinubukan kong pumunta sa internet shop, nakapag-open ako ng account ko. At pagbukas ko ng account ko, una kong nakita, Aldrin is in a relationship to Anna. Sinubukan kong i-chat siya pero seen lang. Hanggang sa binlock niya ako, tinatawagan ko siya pero not attended siya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Naisip ko na lang magpakamatay. Kumuha ako ng lubid at akmang ilalagay ko na yung lubid sa leeg ko. Nang biglang bumukas yung pinto ko sa kwarto. Si ate yung nagbukas ng pinto. Nagulat siya sa ginagawa ko. Ang sabi niya, Rose, anong ginagawa mo? Itigil mo yan. At bigla naman siyang sumigaw ng, Ma, si Rose, bilis! Niyakap ako ni ate para hindi ako makatalon. At biglang dumating sina mama. Anong nangyayari sa'yo, anak? Tanong ni mama sa akin. Hindi ko siya sinagot. Bumaba na lang ako at umiyak ng umiyak. Huwag mong sayangin yung buhay mo sa lalaking yun. Bata ka pa, marami ka pang makikilalang lalaki dyan. Sabi ni mama. Ilang araw akong nagkulong sa kwarto ko, hindi ako lumalabas. Dinadalhan lang nila ako ng pagkain ko doon, pero minsan hindi ko kinakain. One time na pag-isip-isip ko, siguro nga tama yung sinabi ni mama. Sana hindi ko na lang siya nakilala. Sana hindi ko na lang siya minahal. At sana hindi ko na lang ibinigay yung sarili ko sa kanya. Then after 1 year, meron akong nakilalang lalaki. Pero hindi pa kami nagkikita. Nakilala ko lang siya through text and chat. At siya rin yung naging dahilan kung bakit ako naglayas sa bahay namin. 2 buwan bago kami nahanap ng mga magulang ko. Oo, sumama ako dun sa lalaking yun na nakilala ko lang through chat and text. Nung nahanap kami ng mga magulang ko, hindi na nila kami pinaghiwalay. Bakit? Kasi buntis na ako, 2 buwan na. Napag-usapan nila na pag 18 years old na ako, ikakasal na kami. At sa araw-araw ng ginawa ng Diyos, ako ang naiiwan sa bahay. Dahil ang boyfriend ko sa mga pagkakataong yun, nagtatrabaho. Walang natitira sa sahod niya. Hanggang sa sinabihan ako ng mama ko na, Rosie, walayan mo na yung boyfriend mo. Wala rin siyang kwenta. Lahat ng sahod niya kulang pa sa kanya. Pero hindi ko pinakinggan si mama. Hanggang sa nanganganak na ako.
Ang sabi ng boyfriend ko, wala daw siyang pera pambayad sa ospital. Humingi siya sa papa niya at ayun, binigyan siya. Pero lahat ng kailangang gamit ng anak ko, magulang ko at kapatid ko yung gumastos. Pero wala pa rin akong pakialam nun. Kasi ang gusto ko lang may papa yung anak ko. Hindi nagtagal, nag-iba yung ugali ng boyfriend ko. Sinusuntok niya ako, sinisipa, sinasampal. Lahat yun nararanasan ko sa kanya. Pero hindi ko pa rin siya iniwan. Kapag nagtatanong yung mama ko, yung mga tita ko kung bakit may mga pasa ako, ang sabi ko na lang, nadulas lang po ko, natamaan sa mga bato-bato. Sa itsura nila, alam ko na hindi sila naniniwala sa akin. Hanggang sa naulit at naulit na naman yung ginawa sa akin ni Ray. Nakita akong umiiyak ni Mama. Bigla niya kaming pinasyalan. Rose, anong nangyari sa'yo? Tanong ng mama ko. Wala po, Ma. Sagot ko. Bakit ka umiiyak? Tanong ni Mama. At doon hindi ko na napigilan ang sarili ko. Sinuntok po ako ni Ray. Dali-daling pinuntahan ni Mama si Ray sa may likod ng tindahan. Alam mo, Ray, ibinigay namin sa iyo yung anak ko. Kahit alam namin bata pa lang siya, pero bakit mo siya sinasaktan? At sumagot naman si Ray nang, hindi ko naman po siya sinasadya yung nangyari. At sa pagkakataong yun, inalis ako ng mama ko sa impyernong bahay na yun. Alam ko sa pagsama kong yun kay Mama, yun ang makakabuti sa amin. Makalipas ang isang taon, naka-move on ako kay Ray. Hindi ko naman talaga siguro siya mahal na mahal eh. O siguro minahal ko siya. Pero hindi katulad ng pagmamahal ko sa ex-boyfriend ng ate kong si Aldrin. Isang araw nakita ko siya bigla. Si Aldrin. Nagsisibak siya ng kahoy nung oras na yun. At may isang babaeng nagbigay sa kanya ng towel, maganda, sexy, maputi. May bitbit siyang bata. Nung makita ko siya, gusto kong yakapin siya sa oras na yun. Pero naisip ko baka makita siya ng asawa niya. Pero nagkataong nakita rin ako ni Aldrin. Niyakap niya ako ng sobrang higpit. At sa ginawa ng Diyos araw-araw, kinakausap niya ako. Pero ayoko siyang pansinin. Dahil ayoko nang makasira ng relasyon. Ang gulo-gulo ng buhay ko ngayon, DJ Rocky. Ano po bang dapat kong gawin? Manahimik na lang ba ako? O isumbat ko sa kanya yung pinangako niya sa akin?